Tara! Nakakaloka! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Friday. Hi, partner! Hi, partner! Ang tawag dyan, multitasking. Kaya nyo ba yun? Kaya nyo ba yun? Yung nagpo-programa, nagmamagandang-magandang pero may ka-message ka, tapos nagwawalis ka, tapos nagpupunas ka ng mesa. Correct. Tapos may ka-video call. Dad! Dad, standby lang. Wait lang. Tapos habang nagkakamot ng singit, di ba? Kaya nyo ba yun? Alam mo, ito ang mga eksena ng mga ng mga nanay. Yes. Nilagnat kasi si Prince, partner. So parang medyo natarantatious yung life. Alam niyo naman po kapag ang isang anak ay merong lagnat, kung ano man ang kanyang nararamdaman, kahit bunian hadhad, 'di ba? Parang nagugulantang yung buong universe, 'di ba? May ganon. Kaya dapat lagi namin pinagpapasalamat o lagi namin pinapaalala ni partner na ipagpasalamat niyo po kapag walang may sakit sa bahay. Totoo yun. Sobrang nakaka-worry, no? Lalo na nga, syempre, nung na-trigger yung panic natin nung nag-pandemic Samantalang, di ba, pre-pandemic, mga kaibigan, aminin natin sa mga sarili natin, kapag yung anak natin mesipon, chill lang tayo. Yung konting lalamunan, chill lang tayo. Di ba? Kunyari, nag-37, hindi tayo masyadong natataranta. Pero natuto tayo ng pandemic Di ba? Konting katilang na nalamunan, medyo nag-worry na tayo. Tama. Pag sinipon tayo, tas tumaas yung body temperature natin, hindi naman nag-38 pero 37 pa lang. Correct. Pag-check mo sa thermometer. Feeling mo agad. Worried ka na. Nakakapanik, nakakataranta. Totoo. May ganung ibinigay sa atin itong pandemya. May ganung eksena ng stress, di ba? Which is actually a good indicator din, partner. Kasi, di ba, napiprevent yung paglala ng sakit. Kasi kumbaga, naagapan mo na kaagad. Hindi tayo ka na yung chill. Correct, hindi na tayo yung hindi, okay lang yan. Gagaling din yan. Actually, ganun tayo dati. Ng mga bata tayo, di ba? Di naman tayo na-hospitalize kahit may lalagnat na tayo. Totoo. Pahinga ka lang, anak. Kaya nga, itulog mo lang yan. Pero alam mo, ewan ko ba, partner, talagang ang mga sakit ngayon medyo kakaiba na kasi talaga. Correct ka. So, it's a better praning than sorry. Totoo diba? yun. Mas Prevention is better than Correct. cure. Lahat na po ng mga magagandang quotation tungkol sa health, mga kabisyo. Naku, alalahanin na po nating lahat, 'di ba? Kasi totoo medyo matindatious to the maximum levelacious yung iba't ibang uri ng sakit. Yung minsan halimbawa, may mga makikita ka na mga sa feed mo sa Facebook o kaya may hihingi sa'yo ng tulong. Tapos kapag sinabi nila kung ano yung sakit, parang magtataka ka, saan ang galing yun? May ganyan na. Diba? Kaya mas okay. Nakakapanik, no? Correct. Mas okay na din na maging praning. Totoo. Wag po tayong parelax-relax na okay lang yan. Diba? Ako para sa akin, mas okay pa rin yung pagiging praning. Yung kahit na sabihin, OA naman, konting umilit ng isang guhit lang pagkatapos ng, kasi diba parang ang masasabi mong lagnat, tama ba Doc Flo? Kasi si Doc Flo nakatuto kay ayusin natin, partner.
Bilang mga nagpapanggap naman ng mga doctors Correct, ngayong oo. araw na ito. Sabi niya, nakikinig daw siya from Isabela. Ayan. So, ibig sabihin nakatutok siya sa atin via Hi, Doc. Love Radio Isabela. Ayan. Good morning, Doc. Ayan. So, di ba sabi, ang masasabi mong may lagnat kapag 37.7. Oh, I see. Oo, yun yung sabi din sa akin ng pedye. Dati kasi parang pagkakaalam nating normal Basta- body temp is 36 to 38. Hindi. Bakit iba-iba tayo ng alam? Hindi ako Yung partner. pagkakaalam ko, tapos pag nag-38 point something na, Yun na yung lagnat. diba, yun na yung lagnat. Ako naman, partner, ang understanding ko, ang normal temperature nating lahat nasa 36. Oo, So, yes. makaka-feel ka ng mainit-init. Kapag halimbawa mainit-init ka, makikita mo sa temperature, pwedeng 37.3 ka or 0.5. Oo. Hindi ba pala lagnat yun? Ang sabi daw ay 37.7. Oh, 0.7 na ngayon. 0.7. Hindi ko Na sure. ngayon. Kasi dati, Oo. diba, pumunta kami ng bar, nag 37.8 nga ako eh. Hindi, iba naman yung dahilan kung ba't nag-init ka sa bar. Ay, hindi ko naisip yun. Akala ko ba yun yung... Hindi ko naisip yung naisip mo. Akala ko yun yung kwento mo. Akala ko yun. Kaya tumaas yung Ito yung legit na temperature. story to. Okay. Sige. Hindi to joke. Hindi joke. Okay, sige. Mukha mo kasi joke eh. Yung mukha mo parang joke na. Okay, game. Sige, kwento. Tapos, 38 point something. Para 38 o 37 point something. Malapit na Oo. mag-38. So sabi, parang, di ba, ngayon, di ba sa mga mall, sa mga bar, sa lahat ng pinupuntahan mo, may thermometer sila, may scanner. talaga gumagana ba yun? Kasi Joker ka talaga. Kasi nung minsan pumasok ako sa mall na alam ko medyo may sinat ako, partner. Pagtingin ko dun sa 35 lang ako. Ang init-init ko na. Kaya nga pumunta ng mall kasi bibili kong gamot eh. Tapos pag-scan ko ganun, 35. Malamig pa sa bangkay. Kasing lamig ng feelings niya para sa'yo. Ganon. Sabi ko, Ganon? taray. Sabi ko pa nga, paano kaya ako makakabili ng gamot kung sa scanner pa lang di na ako papasa? Kaya ang tanong ko, talaga gumagana. Anyways. Napuntahan mo mall, hindi gumagana. Malaking mall yun, naku, malaking mall pa naman. Sinasabi ko na nga ba fake yung mga binili nilang scanner doon. Sinasabi ko eh. So, nung nagpaano ako, talaga, nag-isip muna yung guard bago papasukin. Kasi Pero, mainitin nga. parang Pa 38 na. di ba mahigpit nga ngayon, kaya nga naglagay sila ng doon, bawal magpapasok ng nilalagnat. Di ba sa anumang establishmento. Sabi ko, wala naman po akong lagnat kasi naglakad po kami na malayo. Pwede din naman kasi. Correct, yun ang sabi ko. Pwede yun yung dahilan. Ang layo po kasi nung bar ninyo. Sabi Oo. namin mainit sa labas, summer pa nun. Totoo so ikaw naman. yung maglakad, pumunta ka ng pawisan, di mataas yung Oo. temperature mo. Try mo. Hindi. So, Okay, sinabi mo, ikaw ba naman may nakita kang sexy dun sa daan, Oo. di ba? Hindi mag-init, Oo. di ba? Ayun, Ikaw, actually, yung kwento, oo. hindi ko nawento. Okay. Hindi, kasi para ma-explain na maigi dun sa guard, ikaw, guard, labas ka, try mo. Andun pa yung babae. Try Ibang mo. init pala. Ganyan naman din yung naramdaman ng friend ko. Oo. Kaya wala naman siya lagnat, pero ganyan din, partner. Pagdating doon sa scanner, Mataas. Oo, mataas. So Oo. ayaw din siya papasukin. Tapos, ang dahilan naman, yung isang dahilan ng friend ko, parang katulad ng sa'yo, Oo. nangyari sa amin yan eh. Yung Oo. hindi kami pinapasok nung kasagsagan to ng pandemic. Oo. Yung pa isa-isa lang quarantine, may quarantine pass, Oo. ganun. Pa isa-isa lang yung pwedeng pumunta at mag-grocery. Syempre, ang talaga, totoong init talaga sa labas kasi hindi parang pa isa-isa Oo. yung pagpasok, ganyan. So, maghihintay ka sa labas. Ganon. Oo. Tapos sabi ko talaga dun sa guard, ikaw kaya guard, kita, di ba mainit ka din? True enough, partner, nung inano ko siya, May dala kang tinemperature- sarili mong Hindi naman, thermometer. tinapat ko sa kanya yung scanner nila eh. Ganon. Oo. Epal ka talaga. Kasi kailangan ko na bumili ng itlog, partner. Gutom na yung mga anak ko. Sabi Ang niya- tawag dito, mabuting ina. Mabuting ina pero nangaaway. Hindi, ayaw ako papasukin, partner. Alam ko naman sa sarili ko, wala akong Wala lagnat. lagnat. Minsan tansya mo din kasi Oo, correct eh. Kilala mo naman yung katawan mo eh. Oo. Diba? Lalabas ka ba kung masama pakiramdam mo? Siyempre, hindi. Ay, hindi. Madaming tinamaan. Lumabas kayo na masama pakiramdam. Hindi, alam mo eh. Oo. Diba? Parang katulad nga yung sabi ko, papunta ako ng mall para bumili ako ng gamot. Oo. Kasi alam ko sa sarili ko na hindi naman siya full-blown na lagnat. Oo. Pero alam kong papunta na doon. Mainit na yung dila. Oo. Makati na yung lalamunan. Ay, ikaw ba naman kumain ka ng sili? Ang dami dahilan. Wala pong patutunguhan tong usapan to. Pakitang gilas ka, di ba? Nguya ka pa ng labuyo.
Ewan ko kung di ka mag-init talaga dyan. Nako. Di ba may mga ganon? Kaya nga di ba yung mga scanner po niya, yung mga thermometer na nasa mga establishments, nandyan sila kasi may function sila. Oo. So pag 38, hindi ka na papapasukin. Di ba? Kasi ang assumption, meron ka ng lagnat niyan. So ako yun ang pagkakaalam ko, 36 to 38. Beyond 38, considered may sakit ka na. Oo. May lagnat ka na. So ngayon pala, 37.7. O, yun yung balita sa akin. Hindi, yun yung eksena. So, ituloy ko lang yung kwento dun sa friend ko. Ganun din, partner. Parang katulad mo. Naglakad ka kaya ka mainit. Ito namang friend ko, partner. Talaga ako pagdating doon. Ito naman, galing naman siyang kotse. Okay. So, ibig sabihin, technically, na-airconan. Diba? Malamig dapat. Oo, malamig dapat. Pero pagdating dun sa scanner, ang init. Paano? Nung nagpa-park sila, yung asawa niya yung nagdadrive. Tapos, yung asawa niya, ay grabe, sobrang tindi ng pagtulong dun sa babaeng naka-miniskirt. Di syempre si Mrs. galit na galit yung friend ko. At talaga, ang dami naman pwedeng tumulong. Ikaw talaga yung tutulong. Di pagdating doon sa scanner, partner, 38.6. High blood, di ba? Hindi lang basta-basta nag-iinit ang ulo, may high blood na din. Ay nako, nakaka-lurks. Pero totoo yan. Uulitin ko lang po better praning than sorry. Totoo. Dapat mga kabisyo, kilala po natin yung katawan natin. At bilang mga magulang, dapat alam naman natin, kilala natin yung mga anak natin yung unusual, yung galaw kasi yung kay Prince Partner, unusual yung katabi ko kasi siya matulog unusual yung likot niya. Sabi ko, likot neto. Hindi mapakali sa pagtulog, Hindi siya mapakali. Alam mo yun. Hindi, parang basta kakaiba talaga yung likot niya. Ayun, tapos yun baka naman may nakikipaglaro sa kanyang elemento. Ayoko nga isipin yung partner. Kaya pinilit ko magkalagnat. Mas mabuti yung lagnat, mas may intindihan mo, correct, kasi naman yung may elementong naglaro, 'di ba? Parang ayaw naman natin 'yon, 'di ba? O basta better praning than sorry. Mas okay talaga yung maaagapan po natin agad. Sa palagay ko, partner, yun yung dahilan kung bakit yung mga iba sa kanilang mga sakit na medyo matitindi, naaagapan din. Kasi mabilis kumilos yung magulang, praning yung magulang. Ang sabi nga sa akin noon, partner, yung 'di ba, nagkaroon ng viral encephalitis yung anak ko. Ang sinabi sa akin noon, kung medyo nahuli lang ako ng ilang araw, 'di ba? Posibleng hindi na naihabol. Isipin mo ganun, 'yun. no? Yung di ka lang na praning, yung nag-chill ka lang ng ilang araw ng ako parte basta may lagnat parang matik kahit hindi pa sinasabi, papa-CBC ko na 'yun eh. Oo nga. Para malaman mo kung may infection agad. Oo, ganoon na. Mas okay na 'yun. Tama. 'Di ba? Okay na. Ba't hindi ka magmamadali? May sakit sa inyo tapos hindi ka nagmamadali. Ano meron, 'di ba? Ano mas mahalaga? Ganun. Iba na yung panahon ngayon nung mga nung mga bata tayo, nasanay tayo na gano'n, na tiis lahat. Sinanay tayo ng mga nanay natin na magtiis nun eh. Diba talagang ako taas na ng lagnat ko. Hindi, inamin mo lang itong may tawag na mag-asawang gamot. Paracetamol yata yun at saka antibiotic. Para nung mga panahon na yun. In fairness, gumagaling naman tayo. Pero sa panahon ngayon, iba. Dati ang may afford lang na makapagpa-hospital, yung mga mayayaman na may sipon. Ay, mayaman ka, pero kahit may sipon ka, magpapa-hospital ka na kaagad. Tayo hindi. Diba? Tayo hindi. Walang ganon. Pag humihinga tayo. Nagigiliryo ka na nga. Tumitirik lang yung mata ko. Painumin ng tubig yan. Painumin ng Royal. Gagaling yan. Diba? Tapos may kasamang Skyflakes. Correct. Skyflakes and Royal. Yan. Sila talaga ang kombi para sa mga may sakit nung araw. Diba? Mayayaman lang yung nagpapa-hospital kahit sipon lang yung nararamdaman or konting katinang lalamunan. Ngayon hindi na pwede yan. Tama. Kailangan hindi ka chill. Nakakagulat nga yung anak ko, inubulang nito lang recently. Pag nung nagpa-x-ray, sabi may bronchitis, tumbling talaga ako. Paano yung tumbling? Pakipakita naman po. Medyo matipid kasi maliit yung clinic eh. Okay lang. Pero nakatumbling ako. Okay lang sa amin yung paano yung matipid na tumbling? Ayaw namin Iba kasi ng tumbling eh. May malalaki. Tapos meron mga tipid-tipid. Paano yung tipid? Mamaya de-demo ko sa'yo. Sige na. Ngayon na. Ganito lang. Paano? Yan, tapos gaganto ka. Konting-konting stretching, ganon. Tapos babalik ka ulit para bumalik ka sa normal. Ganon pala yung tipid na tumbling. Bronchitis, di ba? Papanik ka. Correct. Kasi ang bronchitis, kahit na sabihin mong sa bagayan, lahat ng mga itis, parang feeling mo matindi. Parang
hepatitis agad. Di ba? Totoo. Di ba? Gingivitis, halitotitis, di ba? Hadaditis, di ba? Lahat ng mga sakit ka na may titis. Oh, encephalitis. Tingnan mo, partner, encephalitis. Oh. Eh, kung sabihan ka ng bronchitis, hindi ka mataranta. Eh, kung ako yan, Mapapatumbling ka din talaga, kung di ako ba? yan, kahit maliit ang clinic, malaki yung tumbling ko. Di ba? Yung tatawid ka sa kabilang clinic. Oo. Yung clinic na ng mga may ibang sakit. Correct, ganun. sabi nung doktora, saan pumunta si Mrs. Naku, tumatumbling pa po. Wait na po tayo, babalik din siya. Di ba? Nakakatumbling sa madaling sita. Ikaw sabihan ka may bronchitis. Pero Diba, alam mo lang, ubo lang talaga yun. In fairness, gumaling naman. Pero totoo, nakakapanik. Kung siguro kung hindi tayo natuto nung panahon ng pandemic, chill lang eh. Hindi ko rin papa-extra yung anak ko. Hindi ko rin ang gagawin ko lang noon na talagang yung mga normal na nabibili over the counter na gamot sa ubo. Yeah. Pwede na yun. Pero dahil nga na-trigger yung natin, yung pagiging praning natin nung nakaraang pandemic na konting sipon, ubo at katinang lalamunan, ipapa-check up mo talaga. Yan. Which is, I think, good a naman. must. Oo, yun naman din yung naituro sa atin. So, wag din po tayong petics. Yes. Kasi kahit na hindi na COVID yung isipin natin, ang dami po talagang germs, ang dami po talagang bacteria. Correct. So, wag po tayong pa-petics. Dapat talaga pa rin? ipa-check up ka agad. Oo, pa-check up agad. Tapos yung mga natutunan po nating hugas-hugas ng kamay, wag po natin itong kalimutan. Ang dami po nga galing sa CR na hindi naghugas, nakita ko tuyo yung kamay. Wala mang dryer doon. Pero nang galing ng CR. Totoo. Public public place. Daming germs Daming dyan. germs dyan. Diba? Itigil na po ang pagiging salaula. Luma na yan. Maraming salamat sa pagtutok this Feel Good Friday. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Love Radio.